FM News Express, Balitang Metro. Samantala, mga idol, Comelec Satellite Office Formal ng binuksan sa Alaminos City. Para sa detalye ng balita, panoorin mula kay Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM. Report! Formal nang binuksan kahapon, 5 ng Pebrero, ang Special Satellite Office ng Commission on Elections sa isang mall sa Alaminos City bilang bahagi ng pagsisikap na mas mailapit sa publiko ang mga serbisyo sa pagpaparehistro ng botante. Layunin nitong gawing mas mabilis, mas madali at mas maginhawa ang voter registration para sa mga Alaminian at mga botante mula sa unang distrito. Matatagpuan ng naturang satellite office sa Gate 3, upper ground floor ng Nepomart Alaminos. Sa pamamagitan ng satellite office na ito, mas mapapadali hindi lamang ang bagong rehistrasyon ng botante, kundi pati ang pag-aayos ng mga record, transfer of registration at iba pang uri ng aplikasyon sa Comelec. Inaasahang makatutulong ito upang mas maraming mamamayan ang mahikayat na makihalok sa nalalapit na halalan. Bukas ang Comelec Satellite Office mula 5 ng Pebrero hanggang 15 ng March 2026 tuwing Huwebes at Biyernes upang magsilbi sa mga botanteng nais magparehistro at mag-update ng kanilang mga talaan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan. Ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.